Hello guys! Welcome back to our channel. So, ngayong gabi ay mag-a-unbox po tayo ng order natin sa Lazada na Telecine tripod siya. So, Telecine tripod. Gagamitin natin to sa ating vlog. So, titignan natin kung maganda yung quality ng order natin sa Lazada. So, nagkakahalaga siya guys ng 723 pesos. Yan o. 723 pesos siya. So, ito na guys. Tanan! So, titignan natin kung maganda yung quality ng product ng Telecine. Yan. Ito na natin. Medyo mabigat siya guys. Ayan. Sabi dito, Telecine. Ayan. Telecine selfie stick for action camera. Ayan. Open na natin. Ayan. Yung nasa box po, ayan. Nakikita ninyo, meron siyang ewan ko kung ano ito. Tapos, may parang screw. Yan, panlagyan ng cellphone. Ayan, parang screw niya. At saka, ito yung mismo, ayan, monopod or tripod siya kasi parang pwede siyang pang monopod lang na ganun. At saka, pwede siyang pang tripod. Wait lang guys ha. Tanggalin lang natin yung nakalagay na. Ayan. Ayan. Meron siyang instruction manual dito. Ayan. Meron siyang kung paano. Ayan. Pwede natin siyang ganun o. Ayan. Paano ba yan? I-tripod. Ano ba siya? Yan, pwede siyang pang i-tripod. So mamaya tignan natin kung paano. Yan yung tripod niya, tapos natatanggal din siya para pang selfie stick, parang ganun. Ayan. Mahaba naman siya. 1 meter. 1 meter yung haba nito po. Kaya maganda siya. Diba? Assemble lang natin. Asan ba ito? Tapos yung screw niya kalagay. Tama ba? Parang ayaw. Ayan. Lagay natin yung screw. Ayan. Tapos ito. Ayan siya. Sulit naman siya guys kasi mabigat, medyo mabigat siya para kuwan. Ayan. Kapag higpitan mo, parang kuwan mo siya, ganun mo para okay. Kasi kapag ginan mo siya, ayan, matatanggal na siya. Ayan. Ganito siya guys kapag hindi nakataas tong kuwan niya. Mga 1 meter na mahigit siya. Yan, pwede, di ba? So, paano po ba? Paano ba ito ilagay? Hindi ko alam kung paano ito ilagay. Dito yata ito. Ayan. So, dito yata yan.
Okay. Para dito siya. Kasi pwede natin ilipat to. Halimbawa, dito. Pwede dito siya ilagay. So, yung kapag may halimbawang kuwan natin, yung parang ilaw or kuwan ilalagay dito para may parang ilaw niya, parang ganun. Bibili pa tayo ng ilaw natin para kahit na gabi pwede tayong mag-vlog, diba? Kahit anywhere. Pwede pala dyan, ayan. Yan pala yung kuwan nito. Pwede dito ilagay yung phone. Dito siya. Tapos lagyan ng ilaw or mga mic, ganyan. Tapos ito yung parang tripod niya. Hindi natin alam kung ito yung parang tripod niya, guys. Ayan. So, pwede natin siyang patay yung ganun. Pero natutumba naman siya. Ayan. Tapos meron siyang ito para ilagay natin dito if ever na may parang may mang-snatch sa ating tripod na monopod, hindi agad na matatangay, diba? Naka-safe naman kasi kapag nakalagay dito yung phone natin, hindi matatangay. Yung quality niya, maganda siya, guys. So, sa Telesin po, maraming salamat po dito sa good quality po to. Nagkakalaga siya ng 723 pesos. Sulit na sulit, guys. Yan, pwede na tayong mag-vlog gamit nito. Dito natin ilalagay. Yan. Pwedeng ganyan, yung lagay natin dyan, camera or phone. Tapos dito natin ilalagay yung mga ilaw. Pwede rin. Maganda siya, guys. Worth it na makabili kayo nito. Ayan. Ito yung parang tripod niya. Tapos, ayan. Ganun nyo lang siya, guys. Parang pihitin nyo. Kasi naglalak siya. Ayan. Naglalak siya. Kasi siya kapag pinihit mong ganun pa isa-isa, naglalak siya. Para hindi siya bababa. Ganun lang siya, guys. Kapag sinara mo naman siya, pihitin mong pabalik. Ganyan. Ayan, magsasara siya. Ayan. Pa-circle siya. O, yan. O. Kapag lock mo naman siya, guys, pihitin mong pabalik. Pag ganun. Ayan. Para magsara siya. So, good quality siya, guys. So, thank you, Telesin. Hindi po ako bigo sa pagbili ko nito. Magagamit natin siya sa ating mga vlogs. Yan. So, thank you guys for watching sa ating vlog ngayon. Hello guys, pahabol ko nga pala yun. Binasa ko siya sa kanyang manual. So, ganun pala yung pag-unlock nito. So, pipihitin mo lang dito sa baba niya para mag-unlock yung tripod niya. Ganun. Para hindi na siya gagalaw. Kapag pinihit mo ganun, ayan. Diba? Tapos, nandun pala yung lock niya sa baba. Pihitin mo lang na ganun para tumayo yung set. Yan. So, thank you again, guys. Excited kasi akong gamitin. Kaya, ganun. Nandun yung pan niya pala sa baba. Parang lock niya. Yan. Oh. God bless. Na-unboxing na natin yung ating order sa Lazada. Thank you, guys.